sila ng ano? Ano yun? Pero anong taon na yun? Sabi nyo, ano na, Japit pasyal ka rito, sabi mo. Oo. Sabihin mo. Na parang nakalimutan mo na yata si Uncle Budaw, kamo. Nagtatampo na sa'yo, kamo. Oo. Pasyal ka naman doon, sabi mo. Oo. Kahit anong araw, anong oras. Oo. Ay, hindi, alam mo naman ang ugali ko. Oo nga po eh. Ako naman sa inyo, mga Siya ba? anak ko, eh. Oo. Wala akong sama ng loob sa inyo dahil pinapasyal niyo ako dito. Opo, Eh, opo. kung ako naman ang papasyal doon, kaya hindi ako makapasyal doon sa Maynila, kahit yung mga pamangkin ko dito ay nagtatampo na nga sila sa akin dito sa may sukat. Oo. Eh, kaya hindi ako makaalis dito. Ang dami kong alagang baka. Okay. Ay, 5 yung alaga kong baka eh. Ah, Ay, 2 yung sarili ko. Ibig ko yung 3. Ay, mapapabayaan ko na yan. Di, sayang na. oo nga. Si Angel, dito muna ako ha. Sige. Tuloy ka na. Aba. Susunod na ako. Sige po. Patapos na rin ako. Apa. Kung ang pet na siguro. Opo. Kaya ako naman, sagat sa trabaho kasi. Hindi ko maiwan-iwanan ng mga alaga ko. Ligot pala ay. Saan ka galing, boss? Halika nga dito. Saan ka galing? Dito, upo ka dito. Kumain ka na? Ha? Kumain ka na?